sa tamang tao ka. Niloko nga ako niya para sa'yo. Ano sa gusto mo, Brown? Ako pa yung sakay. Hindi sa ko. Gusto ko mag-isa. Dahil sa kapusin mo. Basta ako nabasag si tayo ng mga dito. Basta ako nabasag.
Naku doon. Makain na pala. Induto ko man sa ito, pagkakatagbulat ko bulit na lang yun. Baka matay ko. Ipilat kang aram. Mas lampot kang tag cellphone kang to yan. Patnahan unin na matang ang mata niya. Talipay mo. Pangarap ko? Hello, pangarap ko yun. Pangarap ko kaya na may mangyari sa atin sa ibang ng Pilipinas. Babalik na rin mo pa ako. Itutok pa na yung galawin pag nasa baka ka. Ako ba? Oo nga, no? Ay ba? Totoo bang natatakot ka na baka bumatang ulit ako sa kapwa ko babae? Oo. Kasi madalas ko mapanigigipan. Nagpalit ko ako sa kapwa ko babae. Pero malabo na yun mangyari. Kasi kung alam mo lang, nakakayaman aminin, pero patay na patay ako sa'yo. At kung hindi dahil sa'yo, hindi sana ako nagkaroon ng confidence at hindi ko makakamit yung mga bagay na meron ako ngayon. Pero meron din ako pinakatakot na gawin ko. Gusto ko bang malaman kung ano yun? Kaya ba rin ako magkaroon pero? Oo naman. Gusto ko malaman kung ano ano sa isip ko. Natatakot ako na dahil mas matanda ako sa'yo. Baka dumating yung araw na ipagpalit mo sa kasalanan. Alam ko sa'yo, bibilangin ko pag-initan mo ang kulay na. Kita kwarta. Bakit naman hindi? Kung ako yung lalaki, maghahanap talaga ako ng mas bata at mas fresh kesa sa asawa ko malapit na maging senior citizen. Ba't mo naman trip yan? Napakalayo Man. pa ako maging senior. Hindi na kaya ako magpakasal sa'yo. Kaya nga tayo nagtatravel para sumayin. Doon lang yan. Away. Doon lang. Sorry, man. Hindi ko pa rin kasi Sige, so. maiwasang ma-insecure sa ibang babae, lalo na sa mga mas bata sa akin. Kaya siguro iniisip ko na baka dumating yung araw na ipagpalit mo pa rin ako sa iba. Promise ka, hindi No? mangyayari yun. Sabihin mo nga na mahal mo ako. Oh. Bebe. Masakit ko lang. Kita, mahal din kita. Para ba tutok madalas? Ganon, Jeff. Palagi siyang nag-iisip ng mga negatibong bagay na minsan ay nagiging dahilan ng pagiging malungkot din. Pero ginagawa ko naman ang lahat ng mga kaya ko ng kasama para masaya din siya ang mapatuloy. Hindi lang kasi yung security ang problema ni Jessica. Marami pa siyang mga bagay na dinaramdam. Lalo na noong bago pa lamang kaming magkakilala. Masyado siyang negatibong mag-isip at palaging depressed. Lagi rin siyang nag-assume na pinag-iisipan siya ng masama ng ibang tao, lalo na ng mga lalaki. 100? Siguro yun sa mga rason kung bakit babae ang kakarelasyon niya bago naging kami. Hindi ko rin naman siya masisisi Iklalit dahil pala ang naging tikong biktima siya 00 kung pag. ng sexual assault. Yun din ang naging dahilan ng mental health problems niya. At ng pagiging man-hater niya mapatulog. Isa rin yun sa mga dahilan kung bakit hindi pa namin na pagdidesisyonan na magkaroon ng anak ng mga panahon na yun. Sinasabi kasi ni Jessica na hindi pa raw siya na mag-alaga ng bata dahil sa mental health issues niya. At nilarespeto ko naman ang lahat ng yun. Nagbago lang siya noong nakilala niya ako. Siguro magdamag para maglayan sa kanya na hindi lahat ng lalaki ay magkakapareho. At naging matagumpay naman ako sa bagay niyo.
bakit sa akin noon kahit na alam nila. Nagkasal na kami ni Jessica pero wala akong pinagkulan sa kanila. Papadudod kapag may bagay na makakapagpasaya kay Jessica, maliit man o malaki, ay ginagawa ko makakaya ko para maibigay yun sa kanya. Ganun ko siya kamahal ay papadudod. Hanggang sa dumating yung araw na may hinahanap na siyang pwede niyang gawing personal assistant sa trabaho niya. Manager kasi, isang kumpanya ang asawa ko at marami siyang kailangan at siyasukin. May mga papeles din siya na kailangan basahin at kadalasan, nakakalimutan niya ang mga yun. Kaya nang makita mo kung gaano siya kasaya sa pagkakaroon ng katuwaan sa trabaho, ay pinakita ko ang buong support ako sa kanya. Papadudod. Pasensya na, natagalan ako sa bukas ng ito. Ginagawa lang kasi ako sa loob. Nag-music ka pa pala. Sana sinabi mo para makapaganda ako ng masarap ng merienda. Okay lang ha. Si Shai pala, bagong personal assistant. Shai, si Francis, asawa ko. Hello, Shai. Kailangan po, sir. Napapanood ko po yung mga vlog niyo. Nakapag-uwi din ako sa mga social media accounts niyo. Bye niyo po ako. Nakakatawa naman. Welcome dito sa amin. Tara, pasok na tayo. Pasok siya, ikot pa niya. Salamat pa. Pero wala talaga akong kaya. Ganun ba? Ang ganda pala ng bahay niyo, no? Simple lang pero modern ang design. Tama-tama lang yung laki para sa dalawang tao. Pati yung garden niyo dun sa labas. Ay, sinasama ba yan? Maliit lang itong bahay namin. Mahal, sa garden lang naman kami tatawag ni Shai. Hindi na kailangan bang hindi yung tungkol sa guest. No, sagot na po. Sir, ano ba ang klase ako sa inyo? Mamaya mamaya ako sa pamilya niyo. Sige, okay lang. Saka, Francis na lang tawag ko sa akin. Una ako tawagin sa akin. Tara, selfie na tayo. Thank you po, sir. Nakingay magsabahay. Alam mo yun? Masayahin, tapos malungkutin. Malati kayong dalawa. Hindi na kaya ako malungkutin. Simula nung makilala kita. Sus! Tan, hindi ba kitang makausap sandali? Yung tayong dalawa lang sana. Sige, wait lang. Shai, mauna ka na muna sa garden. Antayin mo na lang ako doon. Maghahanda muna kami ng merienda. Sige po. Salamat ulit, Francis, ha? Nakakatuwa siya, di ba? Yan din yung rason kung bakit gusto ko siyang gawing personal assistant. Kasi unang kita ko pa lang sa kanya, magaan na agad ang loob ko. Saan mo ka siya nakilala? Ano? Kapatid siya ng ex ko. Naalala mo ba yung girlfriend ko bago naging tayo? Yung na-aksidente. Oo, naalala ko siya. Sinabi mo hindi na nakakalabas ng bahay kasi bedridden yung nanay nila. At siya yung nag-aalaga. Oo, siya yun. Ate yun ni Shai. Nung nakita kong nag-post siya sa Facebook na kailangan niya ng tulong. Ayun, kinausap ko siya agad. Okay lang ba sa'yo na siya ang personal assistant ko? Sus! Nagtanong ko pa eh. Alam ko naman kapag nag-desisyon ka, hindi ko na mapabuhin. Saka, masaya ka naman kasama siya eh. Kaya masaya ka naman para sa'yo. Sana, hindi umabot sa puto pagsisipos ako na siya. Ako naman, mas malakas pa mag-chicks sa akin. Hindi, no. Parang ikaw pa itong narating sa atin, ah. Kasal na kaya tayo. Mga tali na hiling natin sa isa't isa. Kaya huwag ka nang matakot, okay? Hindi naman sa praning ako wala tiwala sa'yo ha. Pero hindi mo nang pagkatakot. Wala ka lang sa akin. Pero wala ka sa akin. Sus, ayan ka na naman. Pinapakilig mo ako eh. Sweet naman itong asawa ko. O siya, sige. Lubusin mo na ang pagiging sweet mo. Kunan mo na kami ng merienda. Masyado ah. Masalamat ka. Gusto mo? Soft drink. Kape. Kape lang, Han. Mahilig din kasi sa kape si Shai. Yung timpla ko ha. Alam mo na yun. Kita mo. Sino hindi mapaparaning
sa bagay na yun. Pero itinanggi niya na may something sa kanila ni Shai na trabaho lang talagang dahilan ng paglabas nila. Pero iba na ang putok ko noon at lalo yung lumakas. Nang madalas na ginagabi si Jessica sa pag-uwi at nagparang. Kapag nasa bahay siya ay si Shai palagi ang bibig niya. Magkakanong takot si Diyos at lungkot ang nararamdaman ko noon papadunod. Alam kong hindi ako perfectong asawa pero ginagawa ko naman ang lahat na makakaya ko para hindi mag-isip ng masama sa akin si Jessica. Samantalang siya ay parang sinasadyang niyang maging ganoon ako sa kanya. Ako sa kanya. Ang tiwala ko sa asawa ko ay napalitan na ng hirap. Napalitan ng takot yung confidence ko sa relasyon namin dalawa. Hindi na ako makapag-focus sa mga gawain ko noon. Kaya naman, pinahawak ko muna ang printing business ko sa kaibigan ko. Naging matalang na rin ang pag-upload ko ng videos sa social media. Kapag may bata ko na nagtatanong sa akin, sinasabi ko na lamang na busy ako sa negosyo. Kahit ang ito ay problemado at wala akong pagkwento ng tungkol sa aking pinagdadaanan na yun,
Nag-chat na? Katawa noon at nakanood ng videos sa Facebook ng marinig ko ang sigaw mula sa labas. Medyo kanina lamang yon pero nang binuksan ko ang pintana at sinilip ang gate ay nakulat ako ng makitang nasa labas pa pala si Shai kahit na bumubuhos na rin noon ang ulan ng papadudot. Hello po. Hello, Shai. O ano, nasa loob ka na ba ng bahay? Wala pa po, pero wala ko ni sir. Narinig niya na po. Nakatulog po yata siya, kaya ngayon lang niya narinig yung pagtawag ko. Ganun ba? Pasensya na kung natagalan ka sa paghihintay, ha? Naku, ma'am. Okay lang po. Ito na po siya. Buksan na po niya yung gate. Sige, Shai. Basta yung tingin ko sa'yo, ha? Opo, ma'am. Update ko na lang po kayo, ma'am. Okay, salamat. Bye. Bye po. Shai, kanina pa pala naghihintay. Ulan pa naman. Pasensya ka na ha. Wala po yun. Kakamalasya mo na ng mga text ni Jessica. Halika, pasok ka. Salamat. Wala ka talaga tuwalya at saka damit. Pasensya ka na talaga kung natagalan pa ako at pinagpusan ha. Okay lang po, salamat po. Kahit yung tuwalya din ako, sir. Francis pala. Huwag muna dyan. Maraming naman yung buwan sa kaliwa mo. Buwan kahit pasada. Hindi ko lang doon sa loob yung tuwalya sa dyan. Salamat. Nakatulog kasi ako. Dito, magigising ko lang. Pagod ka ata. Nakita ko yung huling vlog mo na naglilinis ka. Sipag mo pala, no? Hindi naman masyado. Wala kasi si Jessica kaya naisipan ko magsipag. Ay, medyo kumari lang. Huwag nakaswipe ka talaga sa akin ha. Nga pala, akala ko kasama ka dun sa sinasabi ni Jessica na business meeting pa rin na 2 linggo. Kasama nga po dapat ako doon. Kaso marami pa kami nakitira kailangan ako sa office. Kaya nagpaikot na lang ako. Para may konti na lang yung trabaho ni Ma'am pagka-uwi niya. Kasi ikot ka rin pala eh. Oo, sir. Malaki kasi utang na loob ko kay Ma'am Cheska. Tinulungan niya kasi yung pamilya namin nung namatay si ate at na-hospital naman si Mama. Parang hindi ko alam yun ha. Kaya gagawin ko po lahat para hindi siya madismaya sa akin. Anyway, ito na pala yung tuwalya at saka extra damit ni Jessica. Medyo sila sa tabi ng kwarto. Kung gusto mo na mas private, pasok ka sa kwarto namin. Isiyak doon. Salamat po. Pero hindi ko naman kailangan ng privacy. Kahit nga dito na ako magbihis eh. Ah, Joke lang. hindi ko alam na mapapiro ko pala. Sige, mag-bihis ka na. Nakikita ko na kasi yung kalulong mo sa masarapong damit. Ano po? Malapit lang yun. Ay, joker ka rin pala. Pwede bang magpasama sa kwarto ni Ma'am Cheska? Doon kasi nakalagay yung papeles na pinapahanap niya sa akin eh. Doon na lang din ako magbibihis. Okay. Halika, sumunod ka sa akin. Matanong ko lang, may boyfriend ka na ba? Wala po. Simula nung naging bedridden si Mama, nawalan na rin ako ng oras para sa mga ganyan. Hanggang sa napatay na lang siya. Parang naisip ko na lang hindi para sa akin yung boyfriend na yan. Ganun ba? Sorry sa nangyari sa mama mo. Ito nga pala yung kwarto namin. Pasok ko na lang sa loob. Yan yung sigat. Dito lang ako sa labas ng kwarto. Tawarin mo lang ako kung may kailangan ka pa. Ay, di mo ko sasamahan sa loob. Ha? Bakit naman kita sasamahan? Ayaw mo na yan? Hindi ko kasing sabihin. Baka may mawalang gamit dito sa loob ng kwarto niyo. Ayaw ko rin mapagpagtakan kaya mas mabuting kasama kita sa loob. Nakakala ako naman kung ano na. Sige, samahan na kita. Uy, teka, Shai. PCR naman. Bakit dyan ka nagbibihis? Lalabas
relasyon ni Sean. Hindi man ako sigurado sa mga paratang ko pero yun na lamang ang piling ko pinapaniwalaan para ma-justify ang ginagawa ko at hindi ko maramdaman ang guilt. Yung isang beses na yun, papadudod na Bakit di kasi siya nag-drive pa ako kasi? hanggang sa halos naging regular na ang pagpunta ni Shai sa bahay namin mag-asawa. Dahil manager si Cheska sa kumpanya nila, ay sinamantala namin ni Shai ang pagkakataon na yun. Tumalagi kasi itong late na umuwi dahil marami pa siyang ibang mga inaasikaso kahit tapos na ang office hours. Ginamit ni Shai ang oras na Hindi ka yun lang pinagawin. upang gumawa ng milagro sa mismong bahay namin mag-asawa. Magkakaroon ka. Minsan naman ay Iba kung dumating kaya sa tulog ni Shai na hindi nalalaman ng asawa ko. Meron kasi Okay kaming ba maliit na yun? guest at doon na natutulog si Shai. Umiinit pa kami doon kapag tulog na si Jessica. Halos hindi kami makapagtigang ni Shai sa isa't isa. Ginagawa namin Valentine's Day bawat araw kahit naging buwan ng Pebrero. Kahit nagsulo ko ay hindi ko naman pinabayaan ang asawa. Hindi naman siya. Hindi ko pinapakita sa kanya na pinagbaboy na pala namin ni Shai. Ay, nagdito sa mga Bahay naming dalawa. yung chong Tinatakpan ko ang mga kasalanan sa pamamagitan ng pagbibigay ng mga gusto niya at paglalambing sa kanya tuwing quality time namin mag-asawa. Baka nahihiyangin Para hindi niya makita ang mga kalokohan ko. Pero sabi nga ng iba, saan ka man makapunta ay babalik ka pa rin sa iyong pinagkaitan. At yun nga ang nangyari sa akin, may isang araw nga na inimitahan ako ni Jessica na sumama sa location ng kumpanya nila sa isang beach resort. Yun ako siya performance nila. Ayaw ko sanang sumama noong una pero nung malaman kong sasama din si Shai, ay pumayag ako. Papadudod. Ma'am, mag-CR lang ako ah. Sige lang. Lasing ka rin yata, ha? Hindi, no. Nakakatalong bote pa lang naman ako ng beer. Ano ka ba? Kayang-kayang to. Ako nga eh, mas malakas pa ako sa'yo. Hindi mo na. Basta mag-point na kain. Hindi ka sa akin, ha? Pinagsasabihan ako ng asawa ko na ako pinuputin, ha? Mama, hindi ako lasing ko. Nakakari ko sa boses ko, eh. Kaya ako na. Hindi lang kasi ako. Alam ko na hindi ko siya mo ako lulukuhin na pagpapalit sa mas bata sa akin. Kaya may rason ako na magsaya. Ikaw, hindi ka ba masaya sa akin? Masaya ako sa ano. Ano ba kasi yung tsura? Tumihilo na lang. Nahihilo as in umiikot paningin ko. Umiikot kasi paningin ko eh. Bakit? Kinakahiyan na ako. Basta ganun, ha? Sana ba si Shai? Siya lang kapatid ko dito eh. Shai! Shai! Hindi ka nakakabal, eh. Teka lang. Iingalangin na ako. Sige, balik ka kaagad ah. Kasi magpapag-games pa raw sila mamaya. Sabihin lang ako. Sige, lasing na nga ata ako. Sakto, nasa na si Jessica. Nasa na si Shai. Shai! Shai, nasa ka? Francis! Marami pa kasi siya sinabi. Si Jessica ba? Kasama namin yung kuya. Kung saan. Francis, ano mo talaga ako sa'yo? Ibig mo sabihin, Itong ginagawa niya. Shai, alam mo naman ang isawa ko. Simula pa lang alam mo naman sa akin na ganito lang kung ginagawa natin, di ba? Akala ko naman malinaw na yung ibig natin. Ano yung sa akin?
nagkaroon ako ng pagkakataon na puntahan si Shai sa kwarto niya. Hindi ko alam. Pero dahil na rin siguro sa kalasingan, Dito masyadong nagbasa. Sawa sa sponsor.
Iwan mo yung cellphone ha. Madami na tuloy nagkaka-crush sa'yo. Magkano yung oras yun? Ni Papa ni. Papa! Surut ka? Ang gigit. Ya? Sarap ng pepper. Surut ka? Ano ng black iron ni? Kuray, taka lang. May nabasa ka, kuray. Taka lang. Kuray na. Sibok lang. Ang ganda mo daw. Tingnan mo agad. Kakasilogin yung pasa niya. Kaya panji mong gano'n. Ah, dito mo. Nakuha na? Taka lang, kuray. Ma, sa pipit pa
si card ni. Ay, man, gaya. Pagod si card. Ano nila ito tumak? Suot na ako. Kaya mo lang. Kaya ka natalmaanan. Wow, nagpasan, ma'am.
Aampay anak, bigat. Kecil ako na kami nagproblema. Bye.
Manang mo. Marta? Sino ang manong mo? Ano mo? Ay, naku. Gurang. Ako, labas ang group. Ano yun? Tanggap kayo ni JJ. Nga. Iso na napili daw ako kano. Yung bukas sa Intramuros. Oo. Iso ti ilaban da kano tayo. Iso na Ano? mukapintas. Isa naman tingin laban na dito niya.
Kita ang tibos ng Gigi, ah. Ah? Aram din tayo. Hindi po, ito mo. Hindi ka pinapansin ito. Pagkapangok mo. Pinapansin. Ano